wondering how to make a play all night. Looking your way from out of sight, thinking I should ask if you're doing alright. You weren't easy, so hard to ignore. Pull up on your right, ask what you're drinking, ask what you like. Said you look good in the dim bar light, so damn cheesy. Who'd have thought you'd fall for somebody like me? When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked, and I think about you a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Sabi mga bahay sa ibabaw ng bangsa. Wala pa rin talagang tatalo sa view na to. Yan. Hi ma'am, good morning. Sa lahat ng mga gusto mag-stay sa Baguio, Red Doors. Dito sponsored vlog pero I recommend. Morning po. Maganda ni Ate. Mas maganda ka. Ito ba yung pine tree? Yan yan, di ba? Ayun yung pine tree. Ayun no. Ha? Hindi ba ito yan? Hindi yan. Yan, yan. Ano yun? Di ba yun yung mga pines na yan? Oh, di ba bunga yun ng pine tree? Baka ito yung pine tree na matanda na. Ito kasi yung mga baby pa. Parang gusto ko yung baby. Argo! Ito pala. Hanap kami ng taxi! Wala kami nakita ng taxi. Wala, di pala ako sa taxi dito. Puro kapihan. Enjoy na lang yung view. We'll be driving down state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. Dahil wala kaming nakitang tapsihan, dito kami sa Mamihan at Lugawan malapit dito sa tinuluyan namin. Ngayon, standing ovation. Aray ko. Hindi kami nalagyan ko at lugaw. Ay, anak mo. Hindi namin yung lugaw. Sige nala. Ano lidiyan? Ate, ang sarap ng mami mo. May isa pa dito. Sige po, thank you po. Sama po kayo sa vlog. Ha? Kaya matulay ko, nagkalat ka. Hindi man naayos. Ang ganda ng view ng Baguio. Napakagandang view sa Baguio. Pero sa likuran namin yung Diplomat Hotel. Welcome sa another na kakaibang vlog.
Ito pa rin yung best view na gusto ko. Oh, my angel, angel, baby, angel. Yahoo! Hindi ako magsasawa sa view na to. Ano ba yan? Picture ba yan? O, binivideohan mo. Picture. Pogi naman Baka yan. naman nakalagay, baka naman nakalagay sa likod niyan, bawal umihi dito. Ganda, Pogi naman yan. ang ganda ng ano, ang ganda ng view tapos nakalagay sa likod, bawal umihi dito. Okay, so trivia sa Diplomat Hotel. Nabuo ito noong 1913. So more than 100 years na. Okay, so na-serve ito na I think dito maraming pinahirapan ng mga refugees. Especially nung panahon ng Japanese. Okay, so marami dito mga na-torture, mga, including mga bata, mga madre, at kung ano-ano pa, kung sino-sino pa. Okay, so this also serves as a tourist spot dito sa Baguio. Okay, as you can see, yan sila. Okay. And time check. Ang oras na kasi. Time check natin 4 PM. Okay, so merong entrance fee dito na 30 pesos, 15 pesos per head. Okay, so dalawa kami, 30 pesos. Pwede mag-park dito. Kaya lang hanggang 6 PM lang dito. And I think beyond doon kailangan na ng permit. Okay. Ayun, so samahan nyo kami sa pagpunta namin dito as a sneak peek dito sa loob ng Diplomat Hotel. But I think hindi pwedeng pumasok mismo doon sa loob, sa labas lang. Well, that's okay. At least na-visit natin to. Isa sa mga pinupuntahan dito sa Baguio. Okay, so let's go. Ganda ni anak. Ang ganda ka pa din. Yung! Won't you take me home? Give me with you vibe. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me with you vibe? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Grabe, nag-photobomb sa picture. Sorry po. Won't you take me home? I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle. Ang sarap pipigil ng bundok, ng mga bahay. Ang peaceful. Tahimik. Alam mo kung ano yung masarap titignan? Ano po na yung sasabihin mo? Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Hindi ako magsasawang titigan ka. Love you. Love you too. Gusto ko muna titigan ng mga You have all the time in the world.
bawal natin pumasok dyan, alam ko. Mga naka-standby na rescue. So napakahirap para sa akin ito kasi hindi ako makapag-vape. Bawal! Diyan sa labas. Gusto mo pumasok na. Alam ko bawal pumasok sa loob eh. So dito kami ngayon naglalakad sa gilid ng Diplomat Hotel. And kitang-kita nyo yung ano ba? Katibayan ng structure. Diba? Kasi ilang years na to, ano, more than 100 years. Tama ba? 1930. So ilang years na? 19, hindi ko alam. May na ako sa mat eh. Nakik out yata ako sa klase no. Ikaw din. So, kaya ako hindi, alam ko ang IT merong ano, di ba? Ang IT merong math yun ah. Hindi magaling ka dapat sa math. Hindi. Alam ko lang kasi bilangin 1 eh. Alam mo kung bakit? Alam mo bakit 1? Bakit? Kasi nag-iisa ka lang sa puso. Ay! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの At sinabi mo, naglata ng kanda din ng padlock. Okay, nakapadla ka naman na sa puso ko eh. Oh my God! Ayan oo, no smoking. Ano, mga nagpadlock ng kanilang mga wish at Ay, wala pala. Wala, sayang. ay. Dito mo gustong ipadlock yung pagmamahala natin. Cause I wanna love you for good or for bad. Malit lang ang Diplomat Hotel actually. Kaya lang, alam ko forbidden pumasok sa loob. So wala akong nakikita mapasok sa loob. Bawal na. Mukha. Pero sila, sila Carly, nakapasok. Yung idol namin na vloggers na si Carlin Ocampo tsaka si Von. Ako crush ko si Carlin. Kaya sabi ko kailan kaya magkakaroon or darating yung Carlin Ocampo. Kaya binigay niya sa akin, Darlene. Kasunod lang. ako'y kinikilig bakit kailang malapit ako'y nanginginig Yun pala yun. Ayan, ito pala yung history. Ito yung history. So, 1913. 1913 yung construction period. Ano pala yun? So, ibig sabihin, naging ano to dati? Naging college siya noong 1915 hanggang 1917. 2 years. So, naging refugee siya noong 1940. Tapos na-rehabilitate. Tapos naging diplomat hotel. Tapos naging presidential management staff. Kaya pala hindi natin ma-search kasi ito na siya ngayon. Tama nga siya. Heritage Healing Nature Park. Nature park na pala siya. Ayoko na kasi mayroong script. So ayan, bawal pumasok. Hindi naman ganun ka-spooky. Siguro baka nasanay na lang din ako lalo na nagpunta ako ng Clark. Saan? Ewan ko lang dito kapag gabi.
Salamat po. Dito sa gilid ng Diplomat. Dito yung, ano ba to? Hallelujah Temple. Or ano tawag doon? Jerusalem Hallelujah Temple. And meron siyang certificate from Guinness World Records na pinakamalaking 10 Commandments tablet building. Yun. Naging comedy. Ba't ito yung may sabihin ako, lagi ako natataliso. Inis.